Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang nakaraang karanasang sinodo sa ating Archdiocese ng San Fernando ay nagbunga ng mas malaking sigasig at pagnanais mula sa ating kapwa na maging mas aktibo sa ating simbahan. Isa sa mga malalim na pananaw ng Archdiocese ang isang maging simbahang may malawakang pakikilahok, simbahan ng mga dukha, at isang evangelized at evangelizing church. Ang pagtatalaga ng Basic Ecclesial Communities o BEC na bahagi ng ating Archdiocesan Integrated Pastoral Plan ay isa sa mga regalong pinagkaloob sa atin ng banal na Espiritu para sa samahan ng ating mga kapatid, nakapos at nakakalimutan. Ang mga BECs ay naipakilala noong ikalawang Konsilyo Batikano bilang isang konkretong pagsasakatuparan ng communitarian model ng simbahan. Noong 1990, ipinahayag ni Pope St. John Paul II sa kanyang apostolic exhortation, Ecclesia in Asia, ang kahalagahan ng BEC bilang isang mabisang paraan sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Sa ating bansa, kinakailangan pang higit ang pagtataguyod ng BEC. Pinapakita ng datos na 20% lamang po sa mga Katoliko ang aktibo sa simbahan. Ito'y kahit na karamihan sa mga tao sa Pilipinas ay Katoliko. Sa ating lalawigang Pampanga, nasa 18.9% lamang ang tinatayang bilang ng mga Katoliko ang nagsisimba tuwing linggo. Itong mga pag-aaral na isinagawa sa mga parokya ay nagpapakita ng pangailangan ng Archdiocese ng San Fernando na magtatag, magtaguyod at magsulong ng mga BECs sa lahat ng parokya, institusyon, komisyon at ahensya nito. Ano nga ba ang BEC? Ang salitang basic ay tumutukoy sa humigit kumulang 80% na hindi nakakasimba sa ating Archdioceses. Karamihan ay nasa laylayan at ang mga marginalized o naisasantabi. Ang isang BEC ay binubuo ng higit kumulang 10 katao mula sa isang kapitbahayan, karaniwang lugar ng trabaho, sektor, kapilya o ministeryo. Ito ay tinatawag na cell. Ang bawat cell ay tinuturing na isang simbahan na nakasentro sa Santissima Trinidad, Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Ito ay nagtitipon at nabubuhay sa pamagitan ng salita ng Diyos at ang mga sakramento, lalo na ang Eucharistia. Sila ay ginagabayan ng Church Magisterium at mga gawain ng simbahan. Sila'y kaisa at regular na pinaglilingkuran ng kanilang mga pari kasama ang mga pinunong laiko. Ito ang ecclesial part ng BEC. Ang community o pamayanan ng mga cell ay nagpapaunlad sa mga miyembro nito ng isang malakas na pagkikiramdam ng pagiging kabilang, responsibilidad sa isa't isa, at sa mas malaking komunidad. Ang bawat miyembro ay nagpapalaganap ng mabuting balita sa iba't ibang paraan sa pamagitan ng buo at aktibong pakikilahok sa liturhiya. Ang mga miyembro ay lumalaki sa kaalaman, pangangalaga, pagpapagaling, pagpapatawad, pagmamahal sa isa't isa at pagmamalasakit. Ang komunidad ay isa sa puso at isipan sa pagtataguyod ng integral na pagunlad, katarungan at kapayapaan, pagtatanggol sa ekolohikal na integridad, pagtataguyod ng pamayanan, pagpupursige ng programa sa paglutas ng kahirapan, pagsulong ng pagkakapantay-pantay ng kasarian, pangangalaga sa mga katutubo, at pagbibigay ng lakas sa kabataan. Sa pagtatapos ng Mayo 2025,
Inihikayat ko ang lahat ng mga parokya sa Archdiocese ng San Fernando na magkaroon, may naitatag at may nabuo na ng mga BEC Paris Core Groups. Gayun din ang Mother of Good Counsel Seminary, mga paaralang Katoliko, dambana at iba pang mga institusyong Katoliko sa ating Archdiocese ay mayakma din ng BEC sa mga paraan na angkop o naangkop sa kani-kanilang mga institusyon at sitwasyon. Inaasahan ko po ang inyong pakikilahok kasama ang panalangin sa bawat isa. At pagpalain po kayo ng makapangyarihan Diyos, ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Andrew Gagi Carino, 24 years old, taga Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Kakasal kang Joanna Marie Carrion Ignacio, 26 years old, taga Purok 3, San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Kakasalapuking Birhen de los Remedios Parish, Santo Domingo, Minalin, Pampanga, King June 24, 2023. Na numampong sumbagala balotamo tungkol kahining kakasal, pabalutan na mo po kang among Paul or King Sekretarya na po ng kakatamong parokya. Dakal pong salamat. I-Mark Vinron Kiambao de Laram, kakasalya po kang Claire Permita Santiago. Kakasalya po king kakatamong parokya, King June 14, 2023. Pasibaye po, maya payabak po kay Kongan, pagmasusyantaya po ni ing solemnidad ng Santissima Trinidad. Kambeda po rin kaya katamong panalangin, yabe tala po ding makatuking special intentions. Para po kin Thanksgiving dading altar servers, Ladies of Charity, Ruperto and Angela Flores and family, Dario and Winnie Manalastas and family, Argao family, Caspe family, Maricris Mandap, Gutierrez family, para po magmasusik ng aldoning kayang kebaitan, Danilo Caspe. Para po safe travel ng engineer Ronald Asho and family, Ali and Melita Lugtu. Para po special intentions da di Arlene Mercado, Arnold Mendoza and family, Ernesto and Nene Ong, Marion Marcel Manaloto. Para puking quick recovery and complete healing ng Dolores Velasco, Diosdado Guevara, Leo Asuncion, Garen Madrigal, Perry Dayrit, Ferdinand Asuncion. Yabetala mo rin po king katamang panalangin dahil makatuking kaladwa. Para po kang Ricardo and Juliana Gonzalez, Vicente and Apolonia Canlas, Dr. Robert Flores, Ireneo and Epifania Santiago, Jesus and Adoracion Canlas, Ramon and Ricky Fabian, Arnel Jose Lagman, Carmen Santiago, Josefina Taniedo, Romel Santos, Pedro and Maria Pabalan, Benito, Yolanda Gonzalez, Gregoria Santiago, Sarah Denise Fabian, Lizelle Villamil, para po death anniversary ng Alicia Santiago, Chris Pulo Makabali,
Pasing Canlas, Feliciana Santiago, at Dingmaldang Kaladua, Kimpurgatorio. Iabetayarin po king kaya katamong panalangin para king quick recovery ng Mario Deraco Sr.
Talakad tapu at magyabe king pamagkanto, king dalit a pamuklat. Espiritu Banal, tuntungan Diyos ang dalhin ng ngalan. Tuntungan Diyos ang dalhin ligaya king ipaligaya king anak, ligaya king Espiritu Banal, tuntungan Diyos ang dalhin ng ngalan. Tuntungan Diyos ang dalhin Salamat ipangingalaw, salamat ipagkaloob mo, salamat kanabagan mo, salamat ipamalingat mo. Ligaya king ipaligaya king anak, ligaya king Espiritu Banal, tunga Diyos ang dalhin ng ngalan, tunga Diyos ang dalhin lubos. Salamat anak mong menabos, salamat salamat dalanan hiruna, kayong tuker at ipaligaya king anak, ligaya king Espiritu Banal, tunga Diyos ang dalhin ng ngalan, tunga Diyos ang dalhin Espiritu magdasnan at kausuban, magdasnan ang tayong iwan, at tamang tayong pinupaning lelangan. Ligaya king ipaligaya king anak, ligaya king Espiritu Banal, tunga Diyos ang dalhin ng ngalan, tunga Diyos ang dalhin Kaniting bisa, yabiyata mo naman, karing kakatang panalangin, ang makatuging kaidwanan. Panalangin tala ding sablang sasaw at magmasabal king kakatamong parokya, lalong-lalo na ding sasaw king kakatamong 100 peso club fundraising campaign. Ipanalangin tamo naman ang kapasalamatan at kaidwanan ng Monsignor Ricardo Serrano, ang magmasusi king anibersaryo ng kayang ordinasyon ng tingpari. At ipanalangin taya naman ang kakatamong kapatid, Brother Berlin Santiago, mitalaga king kayang sarili, anting bayong EMDC ng kakatamong parokya. Miti puntamu, king lagyo na ningigpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ning Diyos, at ing pamakyagom ning banal na Espiritu, manatiling parati kaya kayo. At keka antimurin. Kaniting Domingo, miti puntamu, ban pagbasosyan tayo, ing kapiestana,
ning Santisima Trinidad. Itamong Kristiyano, maniwala tamo king metong a Diyos, at iting kadyosan, bibilugan deding atlong persona, ing Diyos Igpa, ing Diyos Anak, at ing Diyos Espiritu Santo. King katahimigan, si Shantalang Henry, kaya katamong kasalanan, lalong-lalo na karing penandit ay atamo pigpilitan, bibyebye, agpang king kayawsana, ning kaya katamong Diyos. Magkumpisal ko king Diyos sa mayupayang tutu at kay kayo kabatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayliwang kapulangan. Uli dita, ipagagapuko ang Santa Maria ang Kapilanmang Birhen, karing sablang Anghelang Pon Santo, at kay kayo kabatad, king ipanalangin niyo ko, king Diyos, aginutamo. Ing Diyos ang mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala ng katangan sana, king biye alang angga. Amen.
Ipanalangin tamo. O Diyos aginumi, binakeng malati ban atalastas daka. Dapot baluming pagmasabalan mo kami. Inya tiglong mo ing kapalaran mi king keka. Salamat king lugod mo ke kami at king pamanatili mo siping mi karing kekeng tula at pagsalbat. Salamat binye may Jesus ke kami ban ilakono ring kasalanan mi at pagdala na keng biye saya ampon tiwala. Salamat king tigkalub mong pamanimuna ning espiritu mo ke kami king pamamatulana karing puso mi at king agyag ng misan metong kami. Ipayabot mong atanggap mi ing sablang lugod mo at apakibatan mi kapamilataning pamagtiwala mi karing kekeng sarili keka kambering sablang depat munat binye ke kami. Iriadwan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ang anak mo ang mabibiyat mag-ari kambemot ning banal na espiritu metong muking panga Diyos manggaman king alang angga. Amen. Lukluk tapo at makiramdam, king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning Exodo. Ita nga ba kamaranon, minukyatya king bundok ning Sinai, i Moises. Bibitbitan na la rin tinaba sa bato. Antimoy nginutos na kaya ning Ginoo. Tinipay ang Ginoo, busal na nimbiga, at tinalak